brand. Di ko alam kung anong brand to kasi giveaway lang to nung bumili ako sa online. So, ang gagamitin nating brush, ito, Fashion 21. Yan. Wala pang nakalagay sa face ko except sa lips kasi may konti ako nilagay na lipstick. Yan, para hindi masyadong pale yung mukha natin. Then, ganito natin ilalagay yung pangkilay. Dito mag-start tayo. Dito. Tapos, hanggang dito sa dulo. Then, dito, lagyan mo din. Sa kabila naman. Ganyan ko gawin yung kilay ko. Then, syempre, ibabrush na natin para ma-blend. Then, kita nyo pa yung mga blemishes ng face ko kasi hindi tayo perfect skin. Gamit pa ng then i-brush nyo. Tapos, dapat ditong part light lang yung kilay mo. Sa akin na ganun yung gusto ko sa kilay ko. Para hindi masyadong matapang. I-brush mo siya para maging natural look. Dapat mag-blend siya sa mga hair strand ng eyebrows mo. Ano natin? BB cream ng Misha. Tapos, number 2 with SPF PA+. Lagay lang tayo dito. Yan. And, gamitin natin yung ating kamay. Yan, make sure naman guys na naghugas kayong malinis yung kamay niyo. Kunin natin yung ating beauty blender na overuse na. Dami kong nababasa sa Facebook na yung mga antay sa mga make-up, ganyan. Yung nagbabash nila ng mga tao kasi nasabi nila, oh, sa make-up lang gumanda. Kung walang make-up, hindi naman maganda. Bad, no? Bad yun, sis. As if hindi ka nag-wear ever sa buong buhay mo ng make-up. Ganun. Tapos yung iba yung about sa filtered picture. Binabash nila yung kapwa nila babae na dahil lang sa filter kaya gumanda. Bad. As if hindi ka din nag-filter ng picture mo sa buong buhay mo ba? Oh, ganun sis. Make sure pag nag-bash ka, walang kapuna-puna sa'yo. Ganon. Hindi naman to based sa experience ko. Sa mga nababasa ko lang din sa social media.
Pero hindi ko din alam kasi syempre, hindi naman natin alam kung anong sinasabi sa atin ng mga tao behind our back. Kaya sis, kung may nabasa ka at may nagsabi sa'yo gano'n, nako, kiber, wala silang pakialam sa'yo. Gawin mo lang yung sa tingin mo maganda para sa'yo. Ganon. Tapos mag-wake up ka lang. Kung sa tingin mo makakadagdag sa confidence mo, diba? Why not? Tsaka not? Ayan. Dami ko na namang sinabi. Ayan, meron pa rin tayo mga pimple mark dyan. Dahil ulit-ulit kong sasabihin, hindi perfect ang skin ko. Concealer. Ayan. Mag-conceal tayo. Ang gagamitin natin ay itong camouflage. Ayan. Gusto ko lang mag-thank you sa ate kong napaka-supportive. Siya yung reason kaya ako nag-makeup. Ay, ate ko super generous. Alam mo na kung sino ka. Yan, maglagay tayo dito. Tapos, syempre sa mga part na may mga marks. Yan. Unahin natin dito sa imong. Ako naman, usually, pag sa work, hindi din ako nagpa-powder, lip tint or lipstick, at saka kilay at mascara. Yun, ganun lang ako. Ganun yung routine ko pag nag-work. Usually, nag-makeup ako pag unang-una, syempre pag nagbablog ako kasi gusto ko maging presentable sa inyo. Pag nakapanood niyo ako sa vlog ko. Tapos, pag lumalabas ng like ng occasion, ganyan. Yung feeling mo hindi ka confident, usually, doon ako naglalagay ng makeup. Yun. Gusto ko din lagyan na itong concealer ang aking well, dahil may linya. Ewan ko ba, bata pa lang ako may ganyan na akong keme sa leg ko. Dahil mula nung pagkabata ako ay mataba na ng bata. Tapos super itim ko nung bata ko, guys. Kaya kung ano, lahat na ng klase ng pangbawash naramdaman ko sa buhay ko. Kaya sanay na ako sa mga wash. Hindi na yan. Pero syempre, positive tayo always. Hindi ko naman dinamdamin. Ganyan. O, kahit pa paano, diba? Feeling magandang skin na tayo. Yun. Then, next na natin ay yung sa eye part natin. Ito, Rimmel London. Ayan. Napaka-basic lang yung shade niya. Ganito yung shade niya. Hindi ko na gagamitin yung ano niya. Yung ibang brush ang gagamitin ko. Siguro, umpisahan natin yung para ma-warm up yung eyes mo. Itong light. Yung naka-light na color. Then, next natin sis ay ito. Para siyang pink. Para siyang pink na purple. Teka lang. Kailangan ko ng aking logo. Kailangan ko sa Hello Kitty. Medyo ayusin natin.
Di ko napatay yung electric fan. Sobrang ingay. Sorry, guys. Yun, napatay ko na yung electric fan. Sorry, guys. Ang ingay mo. Tapos, yun. Ang ginagamit natin, guys, ito. Yung color na to. Ito pa rin yung ginagamit ko. Ayan. Tapos wala tayong contact lens ngayon, guys. Di muna tayo magko-contact lens. Dahil ayaw ko na gamitin yung contact lens ko. Mag-1 year na din kasi yun. Parang hindi na comfortable yung eyes ko sa kanya. Ang init. Kasi inon ko electric fan ng ingay. Ayan, guys. Nalagyan ko na siya. Kita nyo ba? Ito naman next natin. Yung medyo darker shade. Yan. Mukha siyang parang siyang brown. Gray, ganyan na shade. Ayan, nalagyan na natin. So, ilalagay natin siya dito. Ditong part. Para mag-dark yung dito natin. Kulang. Palagyan nyo pa. Tayo sa eyeshadow natin. Next naman natin ay ang ating eyeliner. Ang brand nito is Ashley. Mura lang to. Nabili ko lang to sa isang shop. Yan. Ganito lang ako maglagay ng eyeliner. Hindi ako ganun kagaling maglagay nito. Pero ganito ko siya gawin. Sorry sa ingay, guys. May construction kasi nagaganap eh. And sis, tapos na tayo mag-eyeliner. Next natin, mascara. Ito yung gagamitin natin. Volume Ultra. Mali. Revlon Ultra Volume. Sobrang ganda nito, guys. Mas bet ko to kaysa dun sa Maybelline. So, i-curl muna natin ang ating mga lashes. Powder at nagpo-contour. Tapusin lang natin yung eyes din. Yun na yung next natin. Ayan. Lagyan na natin. Kung gusto nyo bumili ng mascara, ito yung marirecommend ko sa inyo. Kasi, 1 month ko na ata itong ginagamit. Super ganda niya. As in, more than 8 hours yung ano niya. Nakaganon pa rin, naka-curve. Ayan no, para akong naglagay ng extension. Ganyan yung effect niya sa mata ko. Eh, yung eyelashes ko, ang liit niya. Hindi ako pinagpala sa eyelashes. Tsaka ang nipis. Pero ganyan yung effect niya sa mata ko. Diba ang ganda?
Sunod naman natin isa. Ayan. Ayan na kinalabasan ng ating mata. So, next natin ay magko-contour tayo din magpapakit. Yung pag-contour. Ito yung gagamitin ko. Nabili ko lang to sa Shopee. Sabi aloe vera 99%. Ewan ko lang kung totoo. So, yun. Start na natin. Dito, maglalagay tayo para naman hindi halata. Sobrang light niya. Wag ito. Palitan natin kasi tatlong shade siya. Ang brand niya is Maya Concealer, sabi. Ayan. So, yung darker shade ang kunin natin. Gagamit ako ng brush. Dito, maglalagay lang ako dito. Ayan, medyo halata siya. Dark talaga siya, guys. Ayan. Then, syempre dito. Kasi round yung face natin. Para lumiit-liit siya. Maglalagay ka dyan. Tsaka dito. Lalagay ka din dito. Ayan. Tsaka dito. Maglalagay ka din. Kasi gusto natin i-achieve yung lumiit yung ating face. Ayan. Then, maglalagay din tayo dito. Ayan. Tapos ito, may line na kasi ako dito. Susundan ko lang. Line lang, ewan ko. Medyo lumit ng konti yung face natin. Kaya nagkaganyan. Yun, sundan mo lang siya. Then next, syempre, i-contour din natin yung dito. Maglalagay tayo dito ng konti. Ayan. Tapos yung sa nose natin, kukontour din natin siya. Dito maglagay tayo ng tapos dito hindi ko siya masyadong makita. Dito ako mag-ano. Ngayon, i-blend na natin yung ginawa nating contour. Tapos ito, ang gagamitin natin na pang blush, yung mas lighter. Ano kasi yung brand nito? Nabili ko lang to sa SM. Bitila Matte Blush Duo. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce. Kaya na bahala. Basta yun. Nabili ko siya sa SM. Then, yung brush, gagamitin natin. Kuha lang tayo dito ng konti, ganyan. Yung ginagawa ko kasi, tinatry ko muna siya dito kasi baka biglang
boing, ganon. Super kulay sa cheeks natin para tayong sinapak. Ito lang yung ginagawa ko. Baba, nag-start ako sa baba pataas kasi para contour effect yung lagay niya sa face mo. Hindi yung dito, hindi pa ganun. Pag ganun yung ginagawa ko. Ganyan lang, guys. Pero depende sa inyo kung anong prefer nyo, kung saan kayo mas komportable. Ayun, ingin na naman electric fan ko. Sorry, patayin ko na. Ganyan. Then next dito. Parang walang nalagay. Medyo damihan natin. Light lang yung makeup natin today. Light din yung ililipstick natin. Highlighter tayo. Ito lang yung ginagamit kong highlighter ng Lul. Ito ang gagamitin natin. Hindi pa ako bumibili ng pang-highlight talaga. Yung literal na pang-highlight. So, ang gagamitin ko yung lighter shade. Para siyang gold, guys. Ganyan. Then, ilagay natin siya dito. Kita nyo ba? Siyempre, huwag mo kalimutan ang iyong ano. Ako may nagbibideo, okay? Makaka-copyright ako nito. Dagdagan pa natin. Kasi light lang naman yung makeup natin eh. Para light lang mga nalagay ko. Yan. Pwede tayo ito. Kung bakit naglalagay dyan, ewan ko. Ganyan ginagawa nila sa mga napapanood ko. Alam mo, natulad-tulad. Ganyan. Then, magli-lipstick na tayo. Gagamitin natin ito. Lipstick ni Vice Ganda. At ang shade niya ay... Kita nyo ba? Paano ba to? Paano ko mapapakita to sa inyo? Have. Basta have yung shade niya. Shout out kay Ma'am Darlene. Siya kasi nag-gift sa akin nito ng December. Ganito yung shade niya, guys. Ang ganda niya. Ganyan, ang ganda niya. Ito try natin. Ito ang ating lalagay. Oo, ang ganda dito. Ayusin ka lang, guys, ha. Kaya nag-mirror ako. Ayan. Ganyan. Tapos, lagyan din natin siya ng lip tint sa gitna. Ito yung gagamitin ko, Advanced Lip and Cheek Stain ng MORENA. Ayan.
Lagay lang tayo ng konti dito sa part ng... Teka lang, ay lumabas. Ayun, lagay lang tayo dito ng card. Para lang mag-dark. Parang walang pagbabago. Parang hindi siya effective, guys. Ayun. So, tapos na ang ating makeup. Wait lang at aayusin ko lang yung hair ko. Papakita ko na ang ating final look. Mga sis, sana nagustuhan nyo ang ating vlog for today. So always remember that no matter what they say, you are beautiful. Thank you for watching. Have a nice day, guys.